Guys, hello guys. Ito naman ang ating device na tinatawag na nurse call system. Kung saan is si patient, pag may kailangan kay nurse, isang pindot lang, ma-assess kagad siya ni nurse kung anong pangangailangan niya. Ito yung tinatawag nating mother station. And yung mga nasa bed is ang tinatawag na substation. Example, pumindot si patient sa nurse call substation, iilaw yung lamp, mag-reflect sa ating mother station kung anong bed number niya at pwede natin masagot kung ano yung mga kailangan niya. So guys, yun lang guys, ganun lang kadali ang ating nurse call system. Paalam! What's up guys? Nandito tayo ngayon sa ating network server command center. Turo ko sa inyo kung paano ito gagamitin o mapapagana yung mga cable TV sa ating mga wards. I-duplicate lang natin siya sa ating command center. I-play na siya sa ating mga wards. Samahan niyo ako, tingnan natin yung ating mga words. Hi guys, ituturo ko sa inyo kung paano mapapagana yung FDAS. Ganito lang po yan. First step, kailangan natin i-input yung password. So, kailangan natin i-acknowledge, i-enter ng password. Okay. Then, testing natin yung call point natin kung gumagana siya. Ayun lang guys, ganun lang siya kasimple. Bye!